once again. Hi everyone! For today's video, I'm gonna cook cheese buns. So, samahan niyo ako, tara luto tayo. Mga ingredients po na gagamitin natin sa ating cheese buns. We have 3 cups of flour number 1, 1/4 cup of sugar, 1 cup warm milk, 1/4 cup of unsalted butter, 1 egg, 1 tablespoon of yeast, and we have also sesame seed and cheese. So, ang ating sesame seed and cheese, isi-separate lang po natin siya. Set aside po para po mamaya. So, let's start. So, ayan na po, nilipat na po natin siya sa mixture machine. So, ang unahin po natin, ang ating sugar, ang ating 1 spoon of yeast. Mimix lang po natin siya. Ilalagay po natin yung ating warm cup milk, 1 cup. And then, paikutan lang po natin siya. And then, lalagay po natin ngayon yung ating egg. Ikutan ulit. Paikutan lang po natin siya sa medium speed. So, ilalagay po natin yung ating butter. So, paikutan lang po natin siya ng 10 minutes. Tapos na po yung ating dough. So, i-cover lang po natin siya ng plastic to 45 minutes. Hanggang sa mag-double size po yung ating dough. So, ayan po, after 45 minutes, nag-double size na po yung dough natin. So, kukunin lang natin siya. Kakat lang po natin siya ng mga ilang piraso. So, ayan po. Sa nakikita nyo, masyado pong maganda yung ating dough. So, ngayon, ikakat lang po natin siya. Cut ko lang po siya ng mga ilang piraso. Ayan po, nakat na po natin siya. Ngayon, circle po natin siya. Pag once na na-circle na po natin ang ating dough, ilalagay lang po natin dito sa ilalim yung ating cheese. Gagamit po dito tayo ng cheese para sa ating filling. Lalagay po natin dito. Ganyan po. Circle ulit. Bilugin lang natin. Once po na nabilog na po natin, lalagay lang po natin siya sa baking pan. So, pag naglagay po tayo dito sa baking pan, dapat po may space kasi magdo-double size pa po yung ating dough. So, ayan po. Tapos na po yung ating dough. Ika-cover lang po natin siya ng towel to 15 minutes bago po natin siya i-bake. So, ayan po, after 15 minutes, nag-double size na po yung ating dough.
Oh, nagdikit-dikit na po siya. So, ibabrush lang po natin siya on top ng milk. Ang ginagamit ko po dito is powder milk. Nilagyan ko po siya ng konting tubig. So, ibabrush lang po natin siya. So, ayan po, pag natapos na po natin siyang i-brush, lalagyan po natin siya ng sesame seed sa ibabaw. Tapos, i-bake na po natin siya 15 minutes to 18 minutes sa 210 degree. So, ready to bake na po yung ating cheese buns. So, after 15 minutes, kukunin na po natin yung ating tinapay. So, tapos na po siya. Ayan na po ang ating cheese bun. So, kaka-cover lang po natin siya ng towel hanggang sa mag-cool down. So, yan po. Malamig na po yung ating tinapay. So, ngayon bubuksan na po natin siya. Ayan po ang ating cheese buns. Sana po may natutunan kayo sa video na ito. At sana po, kung gusto niyo pong gayahin, free po na gayahin nyo. And thank you. That's all.